Dear ba kami mga kahigala, no? Sa first meet namin, yung dasog-dasog. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? kahigala! Hello! Kumusta? Mga higala! Another day na naman, mga kahigala, no? So, si Banana is seems as usual nagtatrabaho mga kahigala. Nangita na naman og sapi mga kahigalaan para na ipalit og bugas, no? So, yun, today is nagluluto ako ng isda. Tinuwang isda mga kahigala. Tapos, pinirito. So, ito yung tinula kong mga kahigalaan. Ito. Hindi pa tapos. Ulo lang yung itutuwan ako mga kahigala. Tapos ito yung piniritong isda. Tapos rice. Nagsaing ako ng rice mga kahigala. Tapos na ang tinulang isda. Si Banana mga kahigala is mamaya pa yun uuwi kasi nga may meeting pa siya. So while ako naghihintay sa kanya, maglilinis ako sa bahay. So yan mga kahigala, pag maglinis ako dito sa floor, brush lang ang ginagamit ko mga kahigala, no? Tapos lagyan ko siya ng wala kaming machine ba na panglinis ng floor. So tiis-tiis lang muna tayo sa mop. Kamay yung gamit tapos yung brush. Tapos na ako naglinis mga kahigala, no? Maliit lang naman yung bahay namin. Isang room lang. Isang maliit na kusina. Isang maliit na sala. Nakita nyo naman yung mag-vlog ako. So, madali lang. Pero medyo masakit lang sa bugan mga kahigala, no? Bika, ganon ba? Magbabrush. Tapos magmap. Pero okay lang. Tiis-tiis lang muna sa ngayon. Darating din panahon. Makabili lang din kami ng machine. Ang tagal ni Banana mga kahigala. As in, nagkurog na ako sa kagutom mga kahigala ba. Mag 2 PM na dito, hindi pa dumating. So, nag-chat na lang ako mga kahigala na mauna lang ako kakain. So, ito yung food ko mga kahigala. Ayan. So, sinong nakarelate hindi makakain pag walang toyo at suka? Masarap to mga kahigala pag may ginamos, no? Masarap talaga to, as in. Baka isang plato yung makain ko. Kain muna ako mga kahigala. Katatapos ko palang kumain mga kahigala, no? Tapos pag katapos ko talaga kumain, gusto kong kumain ng sweet. Yan o, sweet. Tapos naglalaba din ako. Yan. Di pa tapos yung minawashing ko. So, while naghihintay ako, kakain-kain muna ako dito mga kahigala. Tapos na ako naglaba mga kahigala, oh. Isasampay ko na lang to. My husband is coming! Wow, nakakarsunis lagi ka mahal. Sana Wala po. Bring your laptop. Because I need to send email. Okay, bye. Bumalik na naman si Banana. Kinuha lang yung laptop niya mga kahigala. Napaka-busy si Banana mga kahigala. Hindi pa siya kumain ba? 2 hours later. Nandito kami mga higala sa nagpa-check up sa taingan ni Banana. Kasi nga, na-infection yung taingan niya mga kahigala. So, nandito kami nagpa-check up. What you want? So I want to know, should I go ride my bicycle or should I go ride you? Or should I ride you? Which one would be better? Yeah? Take care, ya. Bye, honey. Bye. Cycling na naman siya mga kahigala. So ako 24 hours na hindi nabibihis na galing kami doon sa nagpa-check up. So yun, may may tamba lang mga kahigala nilagay niya sa taingan niya. So yun lang niresita sa doktor. Ang dako man ang imong kuan, ang dako o. Now, It's I too just big. want to say to everybody, I rode my bike. I want to ride more. Jara I'm able. bastos. Bastos magkamahal. Love you, mahal. Yeah. So, mga kahigala, busy kami
tonight kasi nga nag-prepare kami kasi bukas mga kahigala is magta-travel na naman si Banana, no? Tapos sasama na naman ako mga kahigala. 2 days kami doon, tapos maaga kami magikan diri mga kahigala. 4 hours yung travel namin. So ang dadalhin namin mga kahigala, may kape, ba yung lemon, Lipton, at iba pa. Tapos magdala din kami ng blanket. Tapos ito mga kahigala, dadalhin din namin at unan. Kasi ayaw ni Banana na gamit kami ng ibang gamit. Makitulog na naman kami doon mga kahigala, no? Sa katrabaho niya. Kaya nagbaon kami ng mga blanket, same as usual. The next day. Kumusta? Mga kahigala. Paalis na kami mga kahigala, no? So kaya nakabihis na ako. Ito ang suot ko mga kahigala. Parang si Madam Taruray. Mga kahigala, on the way na kami. On the way to Muscle Bay. Yeah. Adyo lang. Tanawan ninyo mga higala, Ani bukid sa Carabao. Bahadlo kayo ba? Pagkusog dagan diri Maon ni ang view diri mga kahigala. Indot na. Ani akong kaganahan diri sa South Africa mga kahigala. Pero ambot niya akong banang ganahan muli sa Pinas at tumaadto na magbuyo. Pero kung ako ang pabuton, ayaw kong umuwi sa Pinas, gusto ko dito. Ganda Ayan mga kahigala. Tara, arang minuta, pwede na diri magligid-ligid. Kita niyo mga kahigala? Isa'y tawag Bisaya. Nindot lagi andiri ang mga kahigalaan kasi nga maraming mga animals. Kailangan ko sa animals mga kahigalaan, hayop sa Tagalog pa. Kita nyo din yung mga kahigala, mga baka, mga kabayo, kasi sila, marami din dito, kaya yung gatas dito mga kahigala is not too expensive, not like in Philippines mga kahigala na ang mahal-mahal ang gatas, so dito barato lang. Nandito kami, nag-stop over kami mga kahigala sa Steers. Kasi nga, nagutom kami, so kakain kami ng breakfast mga kahigala. So ito si Banana, busy sa pag-dot sa iyang chicks. Joke. So ito yun mga kahigala. Yan. Nag-order kami. Yan. Ito na yung food namin mga kahigala. Yan. Hi Banana! So, kain muna kami mga kahigala. Tapos na kami kumain mga kahigala. So, padayon ang among biyahe mga kahigala, So, nakita nyo yung mga kahigala, malaking tangke. Yun, tangke yun ng mga oil mga kahigala. Excited na si Banana na mag-tell kung nag-iyot or nag-dirdir ba kami mga kahigala sa first meet namin. So siya yung magtitel sa inyo mga kahigala. I was the shy one, okay? And I said, wait until we marry. She said, no. It's coming close to the point when we actually met in Manila in this month, okay? And I remember getting to the airport and my future wife said to me, come quickly, let's go to the hotel. I said, why, Harash? I'm hungry. I want to go and eat. She said, no. It's time to do it. Joker din akong ba ng mga kahigala. The taxi man was trying to con us. He was trying to pretend he didn't know where the hotel was, okay? So, and I had, of course, had my Google. And Mom next to me was going like, get up, we need to get to the hotel. We need to get to the hotel. Tell the taxi man, hurry. To. I said, why hurry?
She whispered in my ear, oh, Jejer. Yung first meet namin talaga mga kahigala is kasal agad mga kahigala. So, of course, mag-jurger talaga mga kahigalaan kasi nagpakasal agad eh, di ba? So, si Bana is ayaw niya magpalabot sa akin mga kahigala, no? So, sabi niya, hindi tayo mag-jurger pag di tayo ikakasal. Pero alam niyo na mga kahigalaan kasi that time kasi galing ako sa Dubai. So, of course, how many years ka doon? Tapos walang jurger mga kahigalaan. So, of course, as in, ano na ako mga kahigalaan ba? As in, gustong-gusto ko na talaga mga iduso-duso gani mga kahigalaan. Don't believe anything she says, okay? Dating talaga namin is nag-jurger talaga kami mga kahigalan, no? So si Bana ayaw talaga niya mga kahigalan. So sabi ko, mag-jurger tayo, oy, kasi nga ano, gusto ko na talaga ba? Kasi nga gusto ko na dalang idasok-dasok talaga mga kahigalaan, no? Pero si Banana ayaw talaga niya, pakipot style siya ba? Pero ano sabi niya, kahit ano na lang, hikap-hikap lang daw, sabi niya. Sabi ko, ayoko, gusto kong ano, yung idasok-dasok talaga ba? Yung tila.com, ganing mga kahigala. So yung dasok-dasok. Yun, tapos sabi niya, okay, so after how many days mga kahigalaan, 2 days yata yun bago siya dumating. O, nag-zero kami mga kahigalaan. Na-shock ako mga kahigalaan kasi nga, yun na nga, nabuang ako sagang mga kahigalaan kasi sobrang laki. Tapos yun na, ang liit-liit pa yun sa akin mga kahigalaan kasi nga, ilang taon ba, wala. So yun, kahit may anak na ako mga kahigalaan, no? So ano pa rin siya ba, huot-huot pa rin siya mga kahigalaan. Tatagila din mga kahigala, no? At saka magita. Si kan-jurger namin mga kahigalaan, yun na yun, pagkatapos sa kasal namin. Karon mga kahigalaan, sige na mag-jurger. Jurger din rin, jurger dito. So yun know, sa ato pa, unlimited.com. Aroy, mura na kipilasa ng mga kabuganan mga kahigala. So yun na yun. No? Ingon ko sa kumba na ba, mahal, mura kuanan giuwagan kog mahal. I'm innocently sitting here driving my car, okay? Innocently sitting here. Ala ko mahal. Giwagan naman ako sige tag-istorya at topic tag-about ingani. Hunong sa tabi kay magturjak sa tagadali. Adi ay! Bago kami mag-say bye-bye mga kahigala, no? Magsa-shoutout muna kami. Kasi nga malapit na kaming dumating. So yun, shout out sa tanan Tagalibagon ng mga vlogger. Shout out kay Dimple Elsie. Shout out kay Yanyan, Inday Yanyan, Inday Berlis Vlog, Gandang RC, Angel and Dustin, si Lia and Pam TV, at si Astig Gabay. O si John Del Antikamala mga kaigala. Shout out din kay Chuna Elvinia. Shout out din sa mga followers ko din sa YT. Astig na Pinoy, si Kuya Isko. Shout out sa kanya. Tapos si Aileen Ancaya, si Yoli Torres, si Cindy B Family Life, si John B Ramos, tapos si Beat Vlog, si Pruchi, si Ton, tapos si Waray British Vlog, si Below Average in Philippines, tapos si Pinay in South Africa, sino pa? Si Georgie C, OFW Oman, at si Ronald Felicelda from Tumas Opo, Sergeant Lady, tapos si Love in Scotland, at si Maria B. Morina. Yun lang, arang kapuya mga kaigalaan, kaning mag-cellphone ratong gamit sa pagbablog, arang kahoy sa kamot. Tapos nag-travel kami, no? And last not least, a shout out to the African Visayan Popo. That's all mga kaigala. Love you all. Bye. Bye-bye.